nga ro din irugi nga ibasa papagayam. Dato'y lagip tinapalabas ng pagayam ti nga Harold itilawag sila. Sagudahin nga tisurat. Dear Manong Nemi, kunada nusumken ni ayat uraan niya't mapaspasamak saan mo malapedan wano saan mo nga maparitan no anyaman ti ikis ken arasaas ti puso dahil lang tinasken nga matungpal nga madamat digiti pa nakabannog ti pusong agayat at na ti pa nagbalbaliw na apay nga mabannog ti ayat apay nga mabannog ka nagbalbaliw ti puso. Gapo ka dita saan nga makauray iti supapak na. Nagunatan manong Nemi uray anyamat teraramidan no talaga nga saan nga naikari saan nga mapasamak. May sakmet ka nagirikang kanahin nga tumtumngeg kada ito nga programa kahit naawi sakmet manong. Takait kumet nga iburay na ito pagkasalitaan tibiyag ko kinayat adyak tupulos manipatan iti oray kanuman. Kasto mga rod manong Nemi nga rugihak ti amin. Ininariknakon ni ayat nga bagbagada adak pala idi manong Nemi iti college. Agmasbasak pala idi manong Nemi ti college. Nung mapibagbagada iti parents ko nga saan ko pala nga ikaskaso no dan pagpitikan ti puso. Dati pa nakirelasyon kano ket makadadael. Iso kano ti mangtundahi iti arapahap. Ngam ko naman di kita duma nga ti panagayat kaadda ti kayan na yat kabayatan ti panagad-adal kaya ti tagbalin ng inspirasyon. Ngam idinait na nga nariknak nga ayat manong Nemi saan kon nga magawidan na iturong da ito'y kini Mensi. Ni Mensi nga para kanyak manong Nemi kinison di kapipintasan nga babae dito lubong. Kaya na minsan manong Nemi nga masabat ko ida. Mapandan sa amat iti kantin. Dako nak tadakaduana nga ni Karen. No jak mariro ket kaskwelaan na wunnowa. Agpadpada da iti kurso oras nga panagklase. Ken agayem da. Hi. Ni Karen titi malyaw manong Nemi ngem ni nakariknak ti ayat nga ni Mensi ket kasalasan na kanangeg nagsardeng ni Karen irinto tayong tuloy ni Mensi tinagna ngam nagsardeng idisan nga mauray pahay nga magnana ni Karen. Uy Karen umay di mo ka dinangeg nga naanda naghay sino na diba Harold nagan mo. Yeah, I'm Harold. Hello, Menchi. Manong Nemi, adda ni Karen iti sangwanak ngim ni Menchi iti pinakunya. Inasidgak ni Menchi. Hay, ingkag biniganda? Uy, napay. Umayak ko ma. Ilibre kayo. Ana, ilibre kayo. Ada kwartaming. Api ko mga ilibre na kami. Saan na kami matagayem? Kahit kung arti magkagayam kata kayo. Hanen, umaykan, Karen. Uy, si Kamet, kakaiso na nga damang ilibre ka na ta. Kinapudno na, pagbagiso na nato kwartak, di ba? Siya kumantag ilibre ka. Ang magkabuta na gilibren, di wow. Sige nga Harold, ganda yun. Sige tagilibre, wen, siya tagilibre. Saan na nga ikaskaso ni Mensi manong naming ni Karen ti mga askaso kanyak. Kinakabudno na ni ko Mensi ti kayat ko nga kaabay ngem ni mat Karen manong naming ti umababay. Kaya't nangasawan manong naming liklikan nak ni Mensi irinto ta ni Karen kat isot mangyas asdag ti bagina kanya. Madlaw ko manong naming sanak akayat di Mensi.
ngem ni Karen. Iso iti kasla manglitlitup noon yaman ti pagkurkurangan ti gayem. Kabayatan ti managminimilian dami manon nemi nusang ko pagunyan ni Mensi sa anin nga guni. Ngem ni Karen manon nemi iso ti uni nga uni. Ay maigidyat dala una nga gayem. Saan nga maun-uni ni Mensi ken Isnabera ti langana. Idindutan ni Karen manon nengit friendly. Diyak mahawatan. Ni Menchi ti kayat ko ngem kasla ni Karen manon nemi ti mangis digtirik na nakanyak. Ngem sana ka nagsarday manong. Aging nga Jack ka makasarita nga sulo ni Menchi. Diri kaawan ni Karen manon nemi kat may mesa ni Menchi inasid ka kisuna. Hi. Ano di bagam? Awan ni Karen. Nagsakit ka no? Hay. Di mo kart ko mapat sarong Karen di gayem mo? Minagtuayan doon umalim. Mabaling ka din nga kuyog tanto. Apoy ko ma, sarong karamat ni Karen? Kuyogin ka. Narigatag may mesa. Amangan no at amang kidnap ka. Kayak di agbay mesa. Kayak tagsulo-sulo. Ora akong kaduak. Mabaling ka din nga rin nga. Sikakin siyak lang di mo pa nagmerienda. Ngawan ni Karen. Ningamin Karen kat istorbo eh. Sa ulang nga sa unog kukuyog tayo. Iso nga awan makaistorbo ka na taita. Kano dya kayat? Api nga di mo kayat? Diyak mabisin. Hindi, may isa. Diyak kahit makikuyog kang ka. Ibagadan to ba yung boyfriend ka? Tasanak ka din may kari. Tada ka di panggap mo nga propose. Ada. O may kakumapasyanin di malayo. Tapos sa di lang ibaga. Oy! Hangganak agaw awat iti magpasyar ka nga sa ibalay. Istrikto na papaki ni mama. Nangaroon na kitagbasbasak pa lang. Iso nga sang ka langin umumay. Tamangan no maturn down ka lang. Amangan no masaktang ka lang no awan ti mangilukat kan magpastriking ka. Dito lang tangaroon din. Dito nga. Ibagkakang ka ti marikrignak. I love you. Intro-tured kun nga imbagawa nung naming. Tagasan tumat lang titong palna. Well. Gamot ay magamon ti I love you kang ngaka. Song batang kamot nga ron ti I hate you. Manong nemi kasla akla na pleng iti dayta nga nangigak nga imbaga ni Menchi. Imbaga keng kuha na ti I love you ngem ti sungmat na I hate you. Ngem para kanya gagangila ko na dayta ti maysa nga balasan. Nagro na kat sa ampay nakasaga na manong tagpapada kam nga rod ngagbasbasa pay lain. Ngem sanggong inanggaan. Naging ga masurun. Di ka di mama. Di ka di sardingan? Ha? Ibagak lang nga din nga saan ka akayat. Api nga kasla ka lang ngilaw, bugawon ka lang aro din, agsubli ka pailaan, di ka mabain. Kahit ko lang ipanagnagan ka, Menchi, nga nadalos ti panggip ko. Nadalos ngam saan ka akayat ko nakman, itian nga rason. Gamot saan ka akayat, period. Awan di mariknak ngayat keng ka. Masusuro na itong ipatig, inton ka no? Hindi pa nagbayag ti panawin. Mabalin siguro ako ng tikas ta. Tagbasbasa na pa lang. Ngaminto no, makapag-graduar tayo. Kadadan ton trabaho tayo. Sa siguro, hadak ang tamatan paritan nga umay mangpasyar keng ka. Makulit takmat ngamin manong nemi tamagustuwak. Sutilen. Ta sidigak latamet. Ngam oray pagsawsaw anak manong nemi kadagida kakasakit kasla sa anak matamasaktan. Ngam madaragidi gundaway manong nemi nga ni Karen ti umasidig kanya. Hi Harold. Ay Karen. Pasensya kan. Jak kaduan ni Menchi. Kahit ka kami nakasarita eh. Itian nga manag. Sakit na niti panag-ararin mo ka ni Menchi. Siya akong iti agpa-dispenser keng ka. Siya akong ti dumawat iti pamakawan in behalf of my friend.
Ya, numangmangin ko na di magbaga na kang ka, amo, pati siya kat masaktana. Magbaga ka matigayim ko. Nga saan nga kasya ti pa nagsasao na kang ka. Gabot ta, masaktan ka met, saan nga di? Okay lang ka rin. Okay lang, o rin masaktan ka. Okay lang. Gabot ipat-patik ko ni Menchi. Isa akong pakadanagam. Si papakawanak keng kuwana. Nuan niya man ti ramidan na. Ken para kanyak saan na nga basol ti amin. Rabang na lang yung bagana ti kayat na. Di ako nga rin problema. Ako problema. Sige. Bahala ka. No kayat mo tagtultuloy masaktan. Huwag amin diya kayat ti kas diya nga karakter ti gayim ko. Siyempre, ibababa na lang ti kinatao na. No saan na kaakayat, kasarita na ka lang nila siya at no saan nakangamin nga kayaten, saan mo yung papilit ng bagim? Ano, minsan adaman laking kati gapuna. Iso nga ron, ngawan ti basol na, no di kat siyak taking basol. Saan ka bali? Agraduar tayo ton. Sabi ko nga ta, makastrikta nga agpapada, iti trabaho. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagraduar kami ti college kaya nagpapada kami nga nakarwar iti board nagpapada kami ti kurso manong iso na lang ta saan nagpapada ang nagpada nga bangko tinakastrikan mi nga nagtrabaho nga magkatrabahuan na ginagayim manong siyak sa bali nga mawan ti sarday ti komunikasyon no kasta nga tawagak wano may sidsak niya Menchi saan nang ikaskaso ngam niya Karen no kan manong nemi ti sublat ko nga tawagan oh ama saan nakasungsungbatan ni Menchi amam lang aro din nga saan nakasumbatan abi nga tawagan pa lang so nga si kanti tinawagak amo kasumbatan na abi kami na kumusta trabaho yo okay no problem awis nga kuma naita ka manin ngag-dinner tayo uwan hanga kayat ni Menchi ti may balakad ko ingkantulangan pa siya rin ni Jabalayda talaga kas na taramidak into no Rabino Friday inagtupas siya rin ni Menchi napang ko nga rot pinasyar ni Menchi manong nemi ti amana tinangilukat itiri daw nimbaga Rabiyo sir kastamat siyak ni Harold may isang baro o may kukumpasyar ni Menchi amo ka din ni Menchi nga umay ka saan sir kas may isang baro gagangay lang sa anak agpakamo nagkakaraduaran kami kaya lang ang nagkakopisinaan lalala sumur ka kaya nagtungaw ka napintas kan na ornos na dalimanek ti balay daman ng name. Nataknang met ti amana, langanat na singpet mano. Ayun ka, ngay masadag ti may nga bakot nga namnamak nga iso ti inana. Harold, yes ma'am. Saan nga kayat ni Menchi ti sumangukin ka? Ma'am? Napangko dinano ni Sunat isilad na kada imbaga nga adda makasapol kayong kuha na nga ang pasyar nga Harold tinagan na ko na nagmisuot mong gadakos wala pagbit ko malang ma'am maitad ko lang na ito yung flowers and chocolate sige baam ta baliwa ka kasarita kasi lang mapilpilit gayong masadag ni Menchi kanyak. Ti Magnerak, flowers for you. Sige, awatek. Tapno di nga mabainan. Nga mapaman nga maawat ko, pumano kan nga dakos. Tadya kayat ti matisturbo. Aw matipisina tayong dubigan na oray pa Ada masapa nga pa manaming asang pamilya. I love you. Amok. Tayo di pa lang yung bagam. Itata, nagraduar tayo ti college. Kas inururi ko agundaway ngayon may komis mo iti balayo tapno
dito rin ang formal nga ibaga ken ka I love you. Anyan sugbat ko ken ka idi? Malagip mo? Diyak malagip. Imposible nga di mo malagip. Well, no, di mo talaga nga di mo malagip. No, anyan sugbat ko ken ka idi. Isumit itati sugbat ko maning ken ka. I hate you. Kaskas di ka di? Nga, saan mo patsin? Nga patpatig ka. Patsik nga patpatig na Harold. Nga patsim ko mamit. Nga uraan niya't araramidem. Awan pasit mo ti pusok. Sana kas kang kati ararapa apag ng baling asawa. Harold, di mo kuman ipapilit pa itibagim kanya. Please. Siya kung nagpagpakasikan ka. Dito kung mati umuuna ken mauding o yumain mo dito balay. Mabalin? Manong naimino idi kat nasaksakit manin ti bagbagana ngam kadagit agun daway kas laisot ka sa sakitanin. Nga nangig ko. Dito yan ti umuna ken mauding o yumain mo dito. Siya kung nagpagpakasikan ka. Mabalin? Kasla nalang ibagbaga. Di mo na bainan ti bagin. Di nakalangor din kayat. Jak di ka kalangaro din kayat. Ipapilit mo pa ilain. Kas kalangilaw. Bugawang kalangaro din. Agsubli ka pa ilain. Kas lang ulit-ulit na kita ng ibagbaga naman na yun. Nga na kita idi ibagbaga na hindi agbasbasa kang pa ilain. Jak napuputan tinagal-aludoy nga pimanaw. Sinakayak. Ti kabarbaro manong naimi kagat-gatang ko nga kotsek. Nga iso ko ma, iti pangawisak keng kuha na intun bigat, tanong ka mag-joyride. Ngem, api nga sanggot tong palenti ko na. Nga na itay ti umuna, ken maudi nga panakastrek ko iti balay na. Api nga min nga ipapilit ko ti bagik iti babae nga saan nga mga yat kanya. I'm crazy. Nagmauyo nga. Agmuuyo itinalaw sa panagayat ko kini Mensi. No apeng amin nga iso tinayat ko. Tinungpal ko manong nemi kas bilin ni Mensi no mampay maililiw ak kumamit ang makakita ken kuwano. Biyang kulatan manong nemi tito tawag kini Karen tapno maamwak no anya ti kasasaad ni Mensi. Hello, Harold. Karen. Di mo kaya't nga mampapasyanin ita ni Menchi di balayda? Na minsan lang, gabat yung magana kanyak nga na itati mo na kin maudi. Sumati ko na kanyak. Ang imaping atong palem, no talagang ipatpatig mong subli ka. Kulit-kulit ang lata. Kaya't nakantulata. Kinapuno na kita. Madlaw ko nga talagang adda pa nagkursunada na kin ka. Kasta ka di? Bamon. Hanin, saan ko nga disturbon pa isuna? Oo, lipatem ka din? Tsaka mo, baring numalipatak. Karen, agyaman na ka. Taisa ka ti pangipakpakamok. Noon niya itati mapaspasama, kaya pakaamok na kumusta matan ni Menchi. Bayam, tayo padamag ko king gangadagos. Nugas pagarigan ta at danton boyfriend na. Kaya sika, Karen, kumusta ka man? Siyak, aduman dagit agar-aram kanya ka. Kanada boyfriend mo, awang pa'y. Taray dyan ay nakarik na ini ayat kat samot ka siyak ti kayat na. Kasi lagbat pa na tigasat, Harold. Sika, agar-aram ka, ngam di nakabat kayat. Jarar ma'am, siyak, dagit agar-aram kanyak, aw matikayat ko kadakwada. Dahang agar-aram kanyak, sumatikayat ko. Sino? Secret. Makatawan manong naming saan ko nga nakita ken nakasarita ni Mensi. Nilatakarin manong. Di ba kong pangkumusta ken ko na. Aging gana damag ko manong. Ada ka nun boyfriend na. Nagpeso ka dito pagbagan. Nagpeso. No kayat mo, agkita ta. Ito ipakita kang gano kasano ti kinasweet na kaniya Densyo nga boyfriend na. Dinagas ko ni Karen iti balay dama nung naimi. Kidnapang kami iti mayos sa beach resort. Kidnapang kami iti mayos sa beach resort.
Kaya dito'y manong naming ang pakita na di kiti ladawan da densyo kas tamat ang kinimensi. Ada pa'y video manong. Video da ngagin inarakop. Video da ngagin inake. Nakaragragsak da. Nakaragragsak da manong naming ang shock. Kasla maderder ti pusok. Gaboti kas tanga mo buy-buya. Menchi. Anya ti basol ko tapno saktan na kakastoy. Ngem, saan ka di nga siyak taking basol? Basol ko. Abi ngamin nga sika, iti patpatig ko. Inintutasan nakmet nga patpatig. Ingkarik ini nga saan nga mabannog ti puso. Ngem, kaslamarik na akong ti bannog ko. Isardeng kun ti kayat keng kamensi. Isardeng kun deti binamauyo nga mariknak ngayat keng ka. Saan kan nga ayayatin? Manong nami gabo iti sakit ken sa nga marikriknak. Inggadeng ko manong nami ti pumanaw dito'y lawag. Kinaykayat ko tinidistino iti adayo. Tabarbaring ko nak no makalipat. Naidistino ak sa San Fernando City, La Union, manong. Ingin ka nga tawag madlata ni Karen. Kumustahan, Harold? Gusto nakalipat ka? Tsaka mo mangga po. Kahit kumusta man dyan mo? So nga nagkatibawag ak tapno pakaamok ko madlang kang ka, tika aldawan, tika laysada, kinidensyo. Alangan mat ngumatandara? Kahit no, saan mo kaya tumatandar? It's up to you. Kahit si Kay, syempre, siya ni maid of honor. Ganitong ka ano mat, di pa nagkalay sa'yo ti boyfriend mo? Sino ko mat boyfriend ko? Idawdawat ko. Harold, nga sabi ko nga, tamalipatam to ni Menchi. Sabi ko nga, may masarahan ti babae nga na ikaripa na ka. Sabi ko nga, naging ka manong nami nga diyang matin mauray nga tumawag ni Karen. At naging kong daway nga, naman ilayat ko nga siya ti tumawag. Ano nga tanda na pasama kay Kuana? Diyos ko, siya man lang timang tawag kay Kuana. Sumungbat mat nga dagos. Hello, Harold. Karen. Yeah. Ope nga dinagmatan tawagan. Pasensya kan, busy si Kaman. No saan ako tumawag, di ka tumawag. Naman na, so nga timawag Kumusta kan? Gastoy. No, di ka matan makasalita. Kailiw ka matan, Karen. Abi nga di ka ang bakasyon. O sige, mangalak ti bakasyon ko. Intun ka, no? Tagbakasyon akmen. Ento no bigat. Una sa nga bigat. Doon bigat nga file to ti vacation leave ko. It's sumano bigat at takton ta. Sige. Ang moment no sa dinot balay mi. Uy, ganito pa siya rin, Karen. Naggawanak, or-orahin ka. Naamiris ko manong. Api nga ni Menching saan nga mangayat kanya. Ipapilit ko, tibagik. Ito tadaman ni Karen. Madlaw ko matungit manong naming siyak ti bagbaga na nga agar nga pagayatan naon no pakariknan na ti ayat nga di mat agar aram kang kuhana. Ano ba kumapila sa pulik ka ni Karen? Sa bali ti pintas ni Menchi, sa bali mat ka ni Karen. Ni Menchi kat mangpalaad kang kuhana ti dak mading ugari na kanya. Ngam ti kinasya at ni Karen isot adadamat nga mangpapintas kang kuhana. Sinapak nga ron nagbiyahe manong nemi kat karabyan na napangkopinasyar ni Karen kat kastaon itiragsak na idi ko nak flowers for you and chocolate for you. Agyan anak, thank you Harold. Amom, tiragsak ko, maarakop ka.
Apik hindi nga saan. Baruak met balasan ka. Aw met pa'y boyfriend mo. Aw met pa'y girlfriend ko. Ano tirandam? Mangibag iti I love you. Saan nga ni Menchi? Nagbalinak nga mahuyong kay Kuhana. Ngamapi ko mga ipapilit ko di bagi. Nangaro na ita at narasawa na. Apik nga saan nga si ka? Di ka second choice mo lang. Saan mo ko mangibag iti kasta? Tigunam, sika kansiyak tinekari. I love you. Saan nga ni Menchi? Mamaling nga din nga sa amon nga ng braman pa ni Menchi di saritaan ta. Saan ko latang maliklikang iraman at siyempre gayem ko isuna. Kumusta kayo di gayem mo? Ay, nakakaasing nga Menchi. Apay, hawan? Di mat ko nang nga di mo kaya't nga maibalat ni Menchi ti saritaan ta. Sige, nasa mo nga kaya't nga maibalat. Di ka siya kakitsyaklatan di pagsaritaan ta. Saan nga dagos nga naklon manong nemi ni Karen ti panagayat ko kayong Kuhana. Ngayon di kabigatan na manong nemi kasladan na kinaawatan mi manong nemi nakatupi si Suna kat adadan nga makitak iti kinalapsat na. Nagminatmat kami aging gangin niya sa nagkotirupak iti rupa na. Nagkidem, idi amalak, di kinipibig na. I love you, Karen. I love you more. Haron, hindi pailahing ipatpatig ka. Kanagyaman na, tanaure kung di pa nagayat mo kanyak. Agyaman na, Karon. Nagsubliak medlaeng marong nami nga nagpay destino dito'y lawag. Initad dan relasyon mi kini Karen. Nung astang weekend marong nami kanagpaspasyar kami. Mapangkami ti mall, ang shopping, mapangkami ti beach, nagpiknik. At sa medlata maliklikan marong nami di pa naging narakop ka pa naging nagek mi. Aging gawa nung nami ang jaya kun kang Kuhana ti kalaysa. Natulagan ti kalaysa mi kini Karen. Ini tatibensa nga gundawin nga nagkuyog kami amapan mga isagana nga nagkita sa pulan. Ini madawa kami nga agminimirianda numarin agring ti cellphone na. Sino to mo tawag? Tigayhem ko ni Menchi. Apay, di pagbaga naman na ti problema na. Ano kami ti kasasad na? Ay na, nagbaling nga battered wife. Kasi ko na arang ngasan ni Denshi Suna. May turid na nga tungpahan. May turid na nga black iron. Kasta, nakakaasi di gayem ko. Nagbalin nga. Kamu? Agbababawi ang mga babalin na. Asawa na ni Densyo. Sakit, nagiti na kay kamangan na. Iruman day Suna. Kaslasaan nga professional ti pangibalangan da kang Kuhana. Kasla babaunan ti pagtungpalan na. Ibagbaga kang Kuhana ka pumanawan. Agawin na sa balay da. Di namat kayat. Agan anos ka nun ata. Nagbalabalo ito ka nun ni Densyo. Sus, hindi pa ilaang ngampok ka kasi ti ugani na dyan nga Densyo. Kinabi nga di mo binagbagaan ti kayo mo. Nga saan ngisot ayatan na. Ratang kanti ulo na. Amo na yung magbaga. Amok tararamidek, di nakisuro ko na. Dito ti ugali ni Menchi. Di ba yan? Baso na. Nakarma ti luka. Sabi kong ka nakarma. Sinagsaktan na ka, di ba? Panagsasaw na ka. Di malamot ti aso. Ita, laklak aman na, nakarkaro pa eh. Diyan mo manong naminuan niya ti simnek ngarik na itikawon ka. Kasla makarik na kiti asi kini Menchi. Kasla kayat ko nga mapandanggayan ti saksagabain na. Apay, concern ka pa ilaking Kuhana? Gagani kitsi ka, di ka concern? Concern na, isong nga bagbagaak, ngam di namat kaya ti dumgang. Di ba bayam lata? Sakit tawag nga sangit nga sangit. Tawagan man. Tasyak ti makisarita kang Kuhana. Uy,
Dandanin ti kalay sata. Iso balatada ti pusong? No. Awanin ni Sony ti pusong. Ngam kas may sagayem, rumbang lahing nga, andingayan ta. Diba? No sige, i-dial ko, tagsagita kayo. In-dial na ngagpaiso anong name nga ti amuna ket siyak. Siyak ni Karen. Karen, ngiti ramideng. Awan ti sabali nga ramidem na di. Magkisida ken kwa na. Sino ka? Siyak ni Harold. Nga tinaminsan ket sinaktab. Nga astawan iti panagpaspasakit mo kanya. Harold? Di mo dinadama nga natulagan di kalay sa amin, kini Karen? Man. Harold, may babawik lang ko managidi. Pakawanan na, Harold. Pakawanan na. Kanagito lang nga maamiris ko. Nasaan ko mga nintensyo. Sika ko mga, Harold. Alagagangin neta. Pasyat tibiyag neta. Saan nga naikari nga si kakensiyak no di gandakam kini Karen? Amon to nga tamad ten. Ngabutan na amiris mo nga bidot na kinararamin mo. Kunan ni Karen nga nakarma ka ano. Nga ron. Awan ti sabali nga ramidem no talagang saan mo mapagbalbali ti asawam. Mabaling mo ti pumanawin. No sukunan na ka. May kari na laki di agbalbaliw. Sumunod ka. Ngayon makas-kas di ka sakang balbaliw. Agawin ka man rin. Kahit nasukunan na ka, sa muntun nga. Saan ka doon nagsubsubli? Paanal yun, kalay sayo. Kahit nakunak nga paanal ko, kalbasan na yung pagkakagasa mo nga ituloy pa nakikalasam ka ni Karen. Kaya ka talagang matitugalim. Ha? Ibaga makit din nga saan nga matuloy ti kalay sa amin ka ni Karen? Nagagsubli-akan ka? Ay, kademon ti kiti nga ugalim. Sa bagay, dus-dusahin na kan ni Apo Diyos, makamuka no saan ka pailangang balbaliw. So kung pumanaw ka ta impyerno, ang sublikan ti sidong na kiti parents mo. Manong naimi dimteng ti kaldawan ti kalay sami kini Karen ket dimteng met ng matendar ni Menchi. Nagsang sangit nga nagkablaw ka na kami. Anat kasangit mo, friend. Kalay sami, nagsang sangit ka, awan na tayo nito. Siyak tinatay. Siyak sang-sangitak tibagik. Hanga balay kapag sininaamatan ni Densyo. Kanadansamatan sa baling nga kadandan nana. Iso nga agbumaan ka. Ha? Nagagasgasat kayo. Nagagasgasat kayo. Congratulations ka na kayo ko na ni Menchi Manong. Agsipot na nadan kami ti kamukbuko ng nga balay. Nadan kami. Ngayon sagot ni Apo Diyos ka na kami ti talo. Nga nasisingpet na lalaing anak mi. Manong na imi adaman di pagkontraan mi at di pagkinaawatan ti asawa ngem saan mi pulos nga pagpatnagen. Ornusan mi nga dakos tagagangay dayta iti relasyon. Agbaling abnormal ti relasyon no awan ti saan mi pagkinawatan. Naragsak kami, na ornos ti pamilya mi, na imbaligyan ti ayan-ayat mi. Ganda ka na nama, marunay ti panakaisagana, ti masakbayan, di talungan anak mi, agsibot tagtrap-trabaho kami ngagpadpada, nangala kami at ati katulong mi ti balay, tapno saan nga marigatan ti asawak, nga mga sikaso kanagiti anak mi. Dito nga rod, marunay mi ti pagkasalitaak. Kanagyaman lang nga rod, iti anos mo, nga nangibasa, kan thank you iti laing mo nga nangibasa. Kaya sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti bihag karigi ti panak nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program anong tuwing nga ro nagyaman nga pagaya mo Harold iti Lawag City. Thank you King Harold. Iting ka pa nagsurat. Kada tuwin di pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Mangibat-batin tinibag oras ka na kaya aming nga sa kapada. Babay na po.